yan? Ano na? Kamusta na? Nakuha nyo na bala yung mga muta nyo? Sa mga hindi pa pala alam kung nasaan yung Kingstar Department Store, halika, samahan nyo ako para matultulan yung lugar na ito. Nandito lang yan sa Rosario, Lacson Streets, Bacolod City, ha? Huwag kayong malipat dito. Kaya kung minsan bala talaga, kayo mga batinggilan kayo. Sa araw na ito mga kalinti, pupunta tayo sa second floor ng Kingstar Department Store. Akala nyo sa baba lang yung mga paninda nila, no? Na mga notebooks at saka mga kitchenware at saka mga glassware, no? Ay sus! Diyan kayo nagkakamali dahil dito sa second floor, nandito yung mga pangangailangan ng mga bata sa pag-eskwela. Meron din dito mga party needs. Kung may mga party-party kayo sa inyong mga bahay, ay, kumplito dito. Dito kayo bumili dahil dito ay napakamura dahil yung mga presyuhan dito pang wholesale. Wala patong. Hindi katulad ng mga iba dyan, ay sus, puro patong na lang. Gabulusong ang ilang mga presyo. Oh, may mga Little Mermaid na mga malaruan dito, may mga bula, may mga kasapatan, mga hayop bala katulad ng mga kapitbahay nyo dyan, mga walang kwenta. Ay, sinasabi ko sa inyo nga kung dito kayo pupunta sa Kingstar Department Store, lahat ng mga pangangailangan nyo sold na. Hindi na kayo pupunta-punta pa at magbiyahe-biyahe kung saan-saan pa ng mga lugar. Oh, grabe na mga Tagalog, no? Dahil dito, lahat ng mga pangangailangan nyo from chinilas, patos, pang babae, pang lalaki, pang bata, pang tigulang, ay kumpleto dito dahil may footwear sila dito na department store. Kumpleto din yung mga RTW nila dito, meaning ready to wash, hindi, ready to wear. Pati mga sinturon, pwede dito kung magpapasaway yung mga kabataan nyo. Dito kayo bumili ng sinturon, ha? Para maglinagabong balang likod nila kung masyado silang pasaway. O, pati una, nandito, tualya. Mga bags na pang lalaki, pang babae, ba? Ay, sinasabi ko sa inyo, ang Kingstar Department Store lang talaga ang pinakakumplito na bilihan ng mga pangangailangan nyo. Kahit yung mga bags dito ng mga kabataan, no? At saka sombrero dito ni Jacob, andito. Pwede nyong bilhin dito. Mga bags pang eskwela, mga bags pang trabaho, pang travel. Ay, sus, Diyos ko. Dito ka na talaga sa Kingstar Department Store. Pati mga butas. Lahat-lahat ng inyong mga dreams will come true here. Diyos mio. Pati mga pangangailangan ng mga kabataan, yung mga medyas, mga sapatos nila, ay andito. Pati mga bra, mga pante, mga pang-eskwela. Ay, dito ka na talaga pupunta. Kahit Boy Scout at saka Girl Scout yung mga anak mo. Ay, Diyos ko. Nandito na talaga lahat, oh. Tingnan nyo. Kahit araw-araw sa kanilang eskwela ay linggo ng wika, pwede dahil may kukunan ka ng mga damit. Galing matingala lang yung mga classmate niya, bakit sa nakalinggo ng wika na uniform, no? Puang grumbata niya. At kitang-kita niyo dito mga kalente na mga staff nila dito ay napaka-friendly talaga. Kahit ano ang aking kunin, sabi nila hindi ko na daw bayaran. Pero kayo, babayaran nyo dahil hindi kayo endorser, ha? Klaro? Pero sinasabi ko sa inyo, kahit may babayaran kayo, murang-mura talaga, kayang-kaya nyo dito dahil ang magic nandito lang sa Kingstar.